guys! Welcome back to my channel. For tonight, we will make a low-carb cream cheese cake. So as usual, we will use our coconut flour. Mas mura kaysa kay almond flour. We'll use 2 tablespoons. So, gamit tayo ng malaking lagayan. Nagbubuo-buo siya pag naka-ref. So, ayan, pwede na yun. 2 tablespoons of coconut flour plus our, of course, baking powder. 1 tablespoon of our baking powder. Depende kung gaano kadami daw yung gagawin ninyo. Okay? And, since alam naman natin lahat na mahal si cream cheese, kailangan ng suporta ni Eden cheese. So, grated cheese. Kayong bahala kung gaano karami. Ooh, tigas. Hindi ganon, te. Pino. Ako hindi. Parang das. Ay, wow. Lunas ah. Ayan, ang dami na. Tama na. Oo, yata. Depende sa panlasa nyo. Do it as you want. Next is our cream cheese. I chose the brand Arla. Kalagay dito sa packaging niya. Your naturally tasty, natural light cream cheese. It has natural ingredients and of course, kahit alam naman natin na pag cream cheese allowed siya sa low carb, we should still check the nutrition information. Carbohydrates 0.8. So, pasok. Kasi merong brands na cream cheese pero mataas yung carb. So, be careful with that. How much? It's just 99 pesos. Ganito lang kalit. Ayan. Okay. Let's open it. Ate, pati na. Oh, pagbukas mo, nakalagay dito, it has no artificial preservatives. Bye-bye stabilizers. Hello, delicious whey. Because we don't add stabilizers on our products, they release natural liquid whey protein. Nice. Wala siyang stabilizer. Hindi kasi healthy yun. So, maganda na walang stabilizer. I'm gonna put, para magtagal naman si cream cheese. Oh, wow. I will put, Finridge ko kasi to. So, nag-yellow siya. But, it's up to you. Same lang doon sa cheese. Kung kayong bahala kung gaano karami yung lalagay nyo. Depende sa inyong panlasa. Cream cheese. So, ganito kadaming nilagay ko. Wait, pakita pala natin. Yan lang. Yan, ganun lang. Kasi meron naman tayong Eden cheese. So, silit. Maganda rin yung packaging niya kasi after mo siyang gamitin, meron pa dito. Before yung exact niya case. So, wala pa tayong nakalimutan. Okay. Now, we will just mix it up all together. Mix it all together. At dahil dyan, kailangan pang... What if i-blend ko kaya using blender? No, ma? Wak. Lagyan ko yung water, then blender. Kuya, Ito. my body. Ay, ano yung... Hindi. Hindi. Paano? Ganyan lang? Sa kutsara. Ganyan? Hindi ko lagyan ng water? Experiment! Lagyan sa pag ano mo. So, di natin nilagyan ng water. Paggawa niya. Lagyan bago. Nasaan yung, ano mo, cream cheese? Nandito na.
Kutsara lang ipipi. Dapat binukod mo muna sa paglagay bago mo siya ihalo. Side. Ganun. Durugin mo muna siya Mami, bago, nakikita durog ako ko na. picture. bago mo ilagay dun. Ayan, ano mo pa? Ay, nakikita din ako. Singala. So, kailangan durugin. Since we have that. Be careful. Effort. Ilang kutsara na yan. What for? Paano ito mag-ano mo? Ano pa ba ilalagay dito? Dapat lagyan mo na siya Nestle cream. Yeah, I forgot! Our all-purpose cream. Lagyan mo Para ng Nestle maglagay cream. ng ano, texture. Tira to sa ginawa kong low-carb milk tea. Ba't di mo kutsara? Kutsara. Kaya mo. Madami naman. Ay, konti na lang kasi. Dinurog lang naman yung cellphone ko. Tarag na sa hapang ko. Ikaw na talaga, Bea. Mag-look na yan. Sa all-purpose cream, pwedeng half. Pwede na yun. But again, depende sa dami ng gagawin nyo. Ano pa? Look, guys. Hello? Ano pa? Ano pa ilalagay mo? Wala na. Ito na yung ibibig mo. Hindi ba? Hindi ba uubok yan? O, dagdagan ko pa ng Nilagyan cream. mo to ng ano? Ng? Yun. Hindi. Cream cheesecake yan. Gusto ko cheesy yung tinapay. Hindi. Wala ka nang ilalagay dito pang ba? Nilagyan mo ng baking powder. Isang kutsara. Malapot lang siya. Water. Dapat ano pa, konting Nestle cream. Okay, we'll add Nestle cream. Kasi yung nilagay ko kanina, 1/4 lang yun. Tira-tira lang dun sa milk tea. I-shake mo na yun. Oh. Don't forget to shake. Like me. Malapot pa eh. So, we'll add another 1/4. Mahulog pa. Mahulog din yung silicone. And just mix it up. Mata natin yung texture. Kung ano nang lagay. Ayan na. Focus! Dapat kasi meron tayong mixer. Nag-order ako sa Lazada. Hanggang ngayon wala pa. So, yun. You can also use mixer. Bagal sa Lazada. Depende. Overseas yata. Ayan. Medyo pwede na. Or let's add water. Kailangan niya. Ayan. Konting tubig. Masyado siyang thick. Ilang egg to? Oh, I forgot! Add 2 pieces of egg and what? 1/4 cup of water. Wag na water. Wag ng water. So, depende sa texture kasi. Gatas na. Sabaw, gatas sa liit. Ano lang eh? Kaya pala sabi ko kanina parang ang konti ng ingredients. Wag na ganun. Sana all. Wala na yung asuka. Ano yung gatas? Ha? Wag na akong mag-equal gold. Wala nang asukal to. Dapat may Lagyan ko pa? Oo. Natabang.
Kailangan ko ng equal go. Sanay na ako sa matabang eh, pero fine. Dalawa lang. Two sticks of equal gold. Ilagay mo na yun. Para ma-mix na. Nahuli ko, dapat ang egg. Kasama ng cream cheese, tsaka cheese. I-ano mo muna po, i-shake mo muna. Bago mo ilagay yung harina. Okay, lesson learned. Una daw dapat yung egg together with the cream cheese before you add it with the coconut flour. Ito na, okay na siya. Hindi na siya malap. Okay, tignan nyo guys. Hindi na malapot, so okay na yung texture na ganyan. Ready to steam. Again, no bake recipe tayo. May ano pa tayo, yung pan-mix. Wala pa, di pa tumarik. Mahirap yun, dali lang. Automatic pa nga yung in-order ko. Saksak. In-order ko, ganun. Automatic. Dali lang. Yung dati kakain ka lang ng gardenia, okay na. Ngayon, magpapakahirap ka pa mag-bake. Bango! But it's fine. Bilis naman pumayat. You can also use almond flour, ha? Mas mura na kasi yung coconut flour, so yun tayo. Mix it up. Ito ba? O yung baunan? Yun na lang. Ang konti. Pwede na yung baunan na lang. Baunan Pag yung baunan, yun na yun. Lagyan mo muna ng ano yan. Na? Butter? Konting, oo. Add or put butter on your Kahit oil na lang. tub. Coconut oil. Kahit oil na lang. Yung mantika, yan ang masama. Kamayin mo. Okay. Dami naman. Ilagay ko na to, isang bake lang. Kung wala kayong butter, just add cooking. Yung mga keto approved na coconut oil. Alpha K. Paramin sana. Nagpakulo ka na ba? Dapat bago mo ito ilagay kulo na. Okay, so for steaming, papakuluan mo na yung water for how many minutes? Basta pag kumulo na, saka mo Ilalagay na doon, then we will leave it for 20 to 30 minutes. 20 to 30 minutes pa rin. ito matagal po kasi marami. 45 minutes. So, kung mas madami daw, 45 minutes. Alam namin pag maluto na, iyan mo sa stick kung may mapit. Yeah, test it using a stick. So, we'll be back later with the result. After 25 minutes lang yata, mabilis lang pala. Ito na siya.
Yummy. Now, it's time For to dinner. judge. For dinner. Ako muna kasi baka Mababas. Ako din natin. Ako din. Ako naman. Ako din. sarap. Masarap. Ay, bulo ko mainit. Ah. Masarap. Ganito, thumbs up or ganon? Wow! Ito, honestly, ito, yung mismong yan, perfect na. So, hindi na pala kailangan itong cheese sa taas. Kasi, debak. Masarap. Tamis, de. Tamis. Top. Ganyan ang Gusto ko tuloy. Perfect. perfect kasi akong gumawa. Ako yung gawa. Kaming dalawa. Kaming dalawa. Kaming tatlo. Kaming tatlo. Nagawa na lang kayo, guys. Hindi masyadong lasa yung coconut flour this time kasi 2 tablespoons lang. Sapal. Hindi na siya. Mas lasang cream cheese. Nag-overpower yung cheesiness niya. O, ikaw, ma-try. Ako din natin. Para hindi talaga bias yung opinion, guys. Mito, mito. Sabihin mo sa kanila, masarap. Kasi lala. Okay. Sabihin mo, de. Ang sarap. Sabi natin nilagyan ng asin yan, no? Pero maano. Walang asin, guys. Pero 2 sticks lang ng equal gold. Sarap. Pero dahil sa cream cheese tsaka Eden cheese, masarap. Kakain ako. Okay, so that's it for this video. I hope you enjoyed and sana makagawa rin kayo ng sarili nyo. No bake, low carb cheesecake.